Salamin ko. She's on her own. Two girls at home. Ang taas daw. Antenna Hills. Ano? Antayin kita doon sa ibabaw, ha? Okay. Ano, papalubog. Ang ganda, oh. Laguna Bay. Laguna Bay. Ayun na si Yaya. Pinauna ko na. Antenna Hills. Ito po. Diyan. Ang entry. Bawal na. So, danger zone. Si Yaya. Ito na siya. Dahingan mo na. Tulak. Hala, tulak. Yung pagliko doon, ano na yun? Ah, pero hindi pa rin doon. Ganda ng ano, sunset. Whew. Sinag na sinag. Pause muna kahit hindi na itong pagod. Antenna Hills. Yan po. Bakit pa rin? Abot na kami ng ating gabi.
Mas maganda overlooking doon. Oo. Kunti na lang lalaki. Ah. Tara. Dito lang sa may banda, pagkaliko lang na ganun. Kitang kita yung ibabaw niyan. Walang ano. Kasi ito puro ano pa eh. Puro dahon eh. Puro puno pa eh. Tara. Diyan ka na dumaan. Pag nandun na, baba na agad tayo. Kasi umuulan na. Sarap dyan, parang sa ano. Sa ay no, doon oh. Ay, kaya maraming tao. Oo. Papaulan tayo? Oo, di pa ka naliligo eh. Daya mo, naligo na ako eh. Sakit kasi hanap ko. Yan, sige. Papaulan tayo. Ayun ano, wala. Nga eh. Inamot na. Ito. Oh, di ba? Ay, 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 ay. Ay, doon na umuulan na, oh. Kaya nga. Uwi na nga doon. Pataya na pa. Saan? Sige, likod ang motor na yan. Saan? Ito? Ay, doon pa. Ayan. Ay, may harang. Ayun na, ulan, oh. Agoy! Ayun na po, ulan. Kayan. Inabot na tayo ng ulan. Masaka dito ka. Baka magkasakit ka. Sabi